Isa si Micaela Macabinlar sa mga estudyante na pumila para mabakunahan kontra COVID-19 sa isinasagawang simultaneous vaccination program ng Commission on Higher Education sa Central Luzon noong Biyernes, November 19. Sa Pampanga, kabilang sa mga higher education institutions na nakilahok sa programa ay ang City College of San Fernando. Napakahalaga po ng event na ganito yung pagpapabakuna kasi pinoprotektahan niya po yung mga binibigyan niya po tayo ng chance na maprotektahan laban po sa coronavirus. Ang estudyante namang si Daniel Alex Villaluna, hinikayat ang mga kapwa mag-aaral na magpabakuna na rin. Para po sa mga wala pa pong vaksina, mas maganda po magpabaksina po kayo para maging safe na po tayo, hindi na po tayo yung nagdadalang isip kung lalabas po tayo hindi. Aabot sa 800 mag-aaral ang nabakunahan kontra COVID-19 sa isinagawang vaccine rollout sa Heroes Hall ng Ciudad San Fernando. Ayon kay Dr. Jaira Natividad, Rural Health Physician OIC ng Unit 3 ng LGU San Fernando at nangangasiwa ng bakunahan sa Heroes Hall, bahagi ito ng paghahanda na ginagawa ng CHED para sa muling pagbabalik eskwela ng mga mag-aaral. Ang involvement po ng SHED ay gusto po nila na agad po na mabakunaan na natin yung mga tertiary students natin na natitira pa, yung mga kasama sa mga rest of the adult population na tinatawag natin, no? So, meron po ata tayong plan na mag face-to-face na. So, priority po natin talaga na matapos na po ang vaccination nila. Ang simultaneous vaccination para sa mga college students sa Central Luzon ay one-day event lamang. Ngunit ayon kay Dr. Natividad, ay maaari pa rin magpabakuna ang mga estudyante na residente ng City of San Fernando dahil tuloy-tuloy ang kanilang pagbabakuna sa Heroes Hall para sa mga Fernandino na edad 12 pataas. Maaari mag-register mga nais magpabakuna sa cityofsanfernando.gov.ph/vaccination upang mabigyan ng schedule kung kailan magbabakunahan. Bukod sa City College of San Fernando, lumahok din sa region-wide simultaneous vaccination day ang Aurora State College of Technology sa Kasiguran, Aurora, Asia Pacific College of Advanced Studies Incorporated sa City of Balanga, Bataan. Sa Bulacan, nakiisa rin sa programa ang Bulacan Agricultural State College, Bulacan State University, La Consolacion University Philippines, Polytechnic College of the City of May Kawayan, Dr. Yangas Colleges Incorporated, at Richwell College. Lumahok din ang Central Luzon State University, Nueva Ecija Doctors Colleges Incorporated, Wesleyan University Philippines sa Nueva Ecija, Guagua National Colleges, Our Lady of Fatima University Pampanga Incorporated sa Pampanga, Tarlac Agricultural University, Tarlac State University sa Tarlac, at Columban College Incorporated, Polytechnic College of Botolan, President Ramon Magsaysay State University sa Zambales. Kasama si Marian Lozano, JM De Jesus, CLTV News.